Nag-order din ko GoPro battery nga pwede sa Hero 9, 10, 11. Mao ni ang Enduro rechargeable battery. Ang official shop goproglobal.ph. Nanatanan sa ilang shop ang mga GoPro accessories. Nakabutang na pod silang shop ang description of product details. Secure kay ang parcel kay naka-box siya with bubble wrap. Let's do the unboxing. Wow! Since 29% na lang siya o ang instruction sa manual na i-full charge siya daan bago gamiton, so sa siyang gi-charge. Red light means charging. After 30 minutes, charge na siya.